Alright guys. Next na natin to. Magasin na natin to guys. Bot. Yun, kinulsot tayo guys. Dito sa bahay. Dinalala po ni sir yung aso nila dito. Para dito na yung ano. Kung biso kayo sa inyong trabaho po, pwede nyo pong iwan dito sa bahay namin. Para dito nga ma-start, papasahan po namin kayo ng video. Peace ah. Yung mabot. Ngapit ka ah. Balik, bot. Guys. Balik ka ah. Mataas kasi yung babae guys, kaya ano. Hindi niya maabot. Balik, balik. Alright, namikos-mikos na. Kinamay-kamay na. Napasok. Natin guys kung pasok na pasok sa banga. Alright, hindi yan mikos-mikos guys. Hindi yan mikos-mikos. Lock. Nalock. Ayan, masaya yung babae. Nagwawag na yung tail niya. Masaya na siya guys. Ayan na guys. Hindi ko yan minikos-mikos. Pawang lock and load lang. Sa kapangyarihan ni Magic Hands. Tuta, wala mo ka mamukbar ka doon. Alright. Yun, sa mga gusto magpa-stud na dyan ng kanilang aso, yun, pwede namin kayong puntahan dyan sa bahay nyo. At pwede nyo rin po silang iwan dito sa aming bahay. Dito po sa Manawag. Yun. Hindi po namin yan mikos-mikosin. Talagang lock and load po yan guys. Walang halong magic. Totoong Magic Hands lamang ito. Alright. Shout out sa iyo sir. Manaantang ang pipit ng aso mo. Alcohol. Mga tayong alcohol guys. Alright. Coco, halika nga dito. Medyo na mo. Diyan. Yan sa kwarto ko. Sa kwarto ako. Dali man, dapicturean mo kami.